version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Hello mga kakusina! Gagawa tayo ngayon ng isang dessert na popular dito sa Pampanga. Ito ay ang Dalayap Bar o kaya Dayap Bar. Mga ingredients natin, meron tayong flour, meron tayong butter, eggs, sugar, at saka oatmeal o kaya kung meron duman, yung pinipig na bagong gawa, yun po ang talagang original. Ang first step natin gagawin ay ang cream natin yung butter. Tapos lagyan natin ng ating sugar. Lagay ko na po lahat. Tapos lagay po natin yung ating egg yolks at saka yung whole egg. Isang buo. Para pong binder ito. Lagay po natin ang ating egg yolks. O na. Halo-halo lang po. Tapos maglagay na tayo ng oatmeal. 1 cup po ito. Lalagay ko pa itong ating oatmeal. Dito po sa tabi ko dito, meron tayong hostya trimmings. Yung hostya, yung pinagputulan. Binibigay lang po ng mga madre dito sa Mexico yan. Yung mga Benedictine na madre. Ito po, ganito siya. Tapos dudurugin mo lang. In the absence of this, so kaya pwedeng paghaluin mo para po kakaiba at masarap po yung ano. Subukan po natin, lalagay ko. Ito po, wala na po measure ito. Tansya-tansya na lang. Lagay ko na po ito. And then yung ating 1 cup of flour. Nilalagay ko na po yung ating all-purpose flour. Tapos po, pag nahalo na po lahat ang ating flour, ilalagay natin sa ref for about mga 15 minutes para ano lang siya, ano yung butter niya, ma-form natin into balls. Yung recipe po natin ito, nandun po sa ating cookbook, no?
Ang ating recipe pong ito ay nasa ating cookbook, nasa page 183. Ito po yung ating cookbook. Andito po siya, Dalayap Bar. Madali lang naman pong gawin, kaya lang mabusisi. Kasi pagkatapos nito, i-rep natin, tapos bibilugin natin parang bola. Walang maliit. Ito po, pag nahalo na natin mabuti ito, i-rest muna natin siya for about 15 minutes sa loob ng rep. Tapos at saka natin po siya gawin uli. Continue ang paggagawa. Gagawin na natin ngayon ang ating palaman. Isang latang gatas ng evap. Kung mayroong Carabao's milk, mas mabuti po. Tapos yung ating sugar, 3/4 cup of sugar. Yung ating lemon juice. Ating lemon rind. Tapos lutuin natin siya. Pag medyo malapot ng konti, doon natin ilalagay yung egg yolks. Lutuin natin ngayon ito sa low fire lang po. Ito, lutuin na natin ang ating filling. Dahan lang po para ito malapot ng ating mixture. I-off ko muna siya. Saka ako ilalagay ang slightly beaten egg yolks, no? Pa natin siya. Lamigin muna natin siya ng konti bago natin siya ilagay sa ating bola-bola. Pagkatapos po ng 15 to 20 minutes na nasa rep ang ating mixture, ay nilabas na po. Ito yung itsura niya. Medyo, siyempre may butter siya, medyo naninigas na siya. It can stand by itself. Kaya po gagawa tayo po ngayon, bilog-bilog, parang size na ng ating lemon. Depende po sa laki ng ating baking pan. Ito po ang ating baking pan, nag-grease ko po ng konti. Ilalagay ko po itong bilog-bilog na
nagawa na natin. Parang isang kutsara lang ganyan, tapos bibilugin mo lang po. Size of the lemon. Kung wala po kayong tray, meron naman po kayong baking pan. Lalagay din ninyo yung straight line na ganyan, tapos pipress ninyo ganon, and then ilagay na ninyo yung filling. After that, ibe-bake na ninyo, pagkatapos i-slice ninyo na lang. Pero po ito, hindi na tayo po mag-i-slice dahil meron na po siya, nakaputol na po siya agad. Ginagamit po ito sa mga paggagawa ng brownies. Kailangan lang po mabilis tayong gumawa kasi pag nalambot ito, nainitan, mahihirapan na naman tayong mag-form ng ball. Ilalagyan na natin siya ng, i-pour natin ang ating mixture dito. Ito po ay bake na natin siya 350 degrees Fahrenheit for about 30 to 40 minutes or until golden brown. Mga kakusina, ito luto na ang ating Dalayap bar. Since mainit pa siya, nag-prepare naman kami ngayon para sa presentation para makita ninyo ang finished product. Mga kakusina, ngayong bagong taon, meron tayong bagong recipe na Dalayap bar baked from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!